aking At mas pag-uusapan. tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo. Welcome back to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. This is me, DJ Rocky Terra. At meron na nga po tayong top secret sharer sa kabilang linya. Bago na po ito. Mukhang maganda po ang kanyang signal. I-welcome na natin siya. Hello, good evening. Hello po. Ako po si Carson, 25 years old from Pasay City. Wow, kinumpleto mo na talaga. Parang excited ka na. Nabanggitin ang top secret mo. Okay, sige. Carlson, 25 years old from Pasay City. Ano ang top secret mo? Parang pumapayag po akong maging number 2 dun sa naging friend ko dati. Pumapayag ka na maging number 2 dun sa naging friend mo dati. So, meaning hindi mo na kaibigan to? Ay, hindi po. Parang ano po kami, parang kami na po na malabo. Parang walang Label. sinasabihin. Oo, walang label. Parang lagi na kami magkasama. Ganun. Parang, parang magjowa. Parang gawain na rin ng magjowa. Ginagawa niyo ba yung mga gawain ng magjowa? Nag-holding hands kayo? Nagkikiss kayo? Opo. May Kasi hindi, parang magjowa kami. nag-aanuhan? Opo. Wait, etong kaibigan, so technically, kaibigan mo talaga tong taong to, tropa-tropa, ganon. Hindi, actually, ma'am, before kasi, nagkakilala kami, college pa lang ako. Ano kasi po siya, nagkatrabaho actually sa bus. Sa bus. Oo. Tapos, parang nag-meet ulit kami nitong June 2024. Nagkagulatan na kami. Tapos after nun, hiningi niya ulit yung contact ko. Parang, yun, doon nag-start. Okay, so Yung nag-reconnect kayo. communication bit namin. Etong Oo, guy pero na to, may jowa. may anak na. May anak na, may asawa. Ano sila, parang yung baby na lang yung tinitignan. Co-parenting. Mm. Malinaw ba sa inyo na hiwalay na sila? Ayun nga pero parang, ayun na nga, share ko lang sa inyo. Kasi nasasaktan ako kasi pag wala siyang work, nandun siya, dun sa mag-ina. Pero although, naiintindihan ko naman kasi anak na yun. Anong sinasabi mo sa kanya? Ayun, sinasabi ko sa kanya, nasasaktan ako, ganyan. Siya naman, tumatawag. Minsan pa after niya dun sa baby niya, pumupunta sa akin. Pumupunta sa'yo tapos nilalambing ka. Tapos kapag nilambing ka na, mawawala na yung sakit. Ganon. Kasi sarap na yung mapapalit. Ganon. Hindi na. Coffee lang. Seryoso ba yung copy-copy na yan? Pero before kasi, ma'am, malinaw sa amin. Parehas kami, jowa din kasi ako, ma'am, that time. So, parang hindi ko siya masyadong pinapansin noon. Parang nag-click lang kami. Parang madalas kami nagsasama. Nung naghiwalay na kami nung boyfriend ko. Parang doon na nag-start lahat. Parang lagi na siya nandyan, gumagala kami. Ganun. Tapos sabihin ko, kung saan na kami nakakapunta. Pero, Anong pinakamalayo na puntahan nyo? saan ba kami malayo nakapunta? Nagdinggalan kami, mama, tsaka Pangasinan. Wow. In fairness ilang mga araw yun? Ano lang po yun, one day lang. Kasi may work po siya. Actually, may work din naman po ako. Kaso, mas madalas yung gala. Actually, ma'am, kasi naka-work from home po kasi ako. Kaya okay lang. Tapos napupuntahan ka niya sa inyo?
Opo, nung una po talaga struggle kasi may anak, ganyan, hindi Mhm. tanggap ng pamilya ko. Hanggang sa nilapit ko siya. Mhm. Pero alam mo ba DJ Rocky, Ano, hindi ngayon ko birthday palang malalaman, oh, ano 'yan? birthday niya birthday niya nung last week. So ako, ang alam ko kasi yung bahay nila, dito lang sa way ng ano, ng Mandaluyong. Iba yung sinabi niyang bahay niya. Nalaman ko lang, dumaan yung sasakyan ko, tumawag siya sa'kin, sabi niya sa'kin, "Andito ka ba?" Sabi ko, "Oo." Sabi ko, "Hinahanap ko yung bahay mo, hindi pala ako 'to yung bahay mo." Sabi kong gano'n. So siyempre ako na-hurt ako sa parang sabi ko, ah, kasi nandun kasi yung mag-ina niya nun. Tsaka Sabi nagsinungaling sa'yo, 'di ba? Oo, pero akala niya kasi hindi na ako pupunta, inaantay niya po kasi ako. Kasi yung ate ko po, may flight po siya nung saktong birthday niya. Sabi ko, gabi na po ako nakarating ng mga 11 na ng gabi. So Kasi akala niya naghatid hindi ka na pa ako ng ate pupunta. mo. Opo, naghatid pa po kasi yung ate ko papunta pong US. Mhm. Eh di, ang nangyari, eh di galit na galit po ako sa kanya, galit na galit po ako sa kanya. Birthday niya pero galit na Ang galit ka sa kanya kasi nalaman mo hindi pala yun yung tunay na address na ibinigay niya. Opo, hindi po 'yan yung bahay niya. Mhm. Pero tinawagan niya po kasi nakita niya yung sasakyan ko dumaan. Tinanong niya ako nandun daw ba ako. Sabi ko, "Oo, dito ako, hinahanap ko yung bahay mo. Bakit parang walang party, walang umiinom?" Yun pala, dun sa isang kanto yung bahay nila. So pumunta ka ba? Hindi. Pinuntahan niya ako dun sa labas. Tas ang sabi niya sa'kin, sabi niya, "Tara, kumain na lang tayo sa labas." Parang gano'n. Oh, ano naramdaman mo na imbes na pinapunta ka sa bahay, sa labas ka, pinakain? Hindi po ako, pumasok po ako sa sasakyan ko. Pumasok po ako sa sasakyan ko, binigay ko lang yung regalo ko sa kanya. Umalis na ako. Tapos siya pa yung sinabi na, "Di mo ba alam nasaktan ako sa ginawa mo?" Ha? Sabi ko, "Bakit ikaw pa yung nasaktan? Hindi dapat ako." Parang gano'n. Hindi mo man lang ako pinapasok na, "Oh, pasok ka muna." Gano'n, 'di ba po? Iniisip mo ba may tinatago talaga siya sa'yo? Hindi, sinabi naman po niyan after, 'di ba po last week, parang pinuntahan niya po ako kinabukasan hanggang sa 3 araw niya po akong pinupuntahan kasi hindi ko po siya kinakausap kasi galit po ako, eh. Parang nag-explain siya sa'kin yung dapat daw maintindihan ko muna yung sitwasyon, ganyan, na nawala yung baby niya, Hello, parang gusto niya. Sis Hello? Carlson. Okay ka pa ba dyan? Parang ang dami na namin naririnig ng mga kaluskos dyan sa paligid mo. Oh, ayan na, ayan na. Ano ba? Dinadaganan mo ba yung mic ng cellphone mo? Sorry, uupo na po ako. Sige, umayos ka. Ano po ako? Ba't nakahiga ka ba habang kausap ako? Kakaloka ka. Ginawa mo pang chikahan na bago ka matulog tong programa ko O sige, tapos. Sis, ano na? Ayun po, Oh. kinausap niya po ako, in-explain niya sa akin po yung nangyari na parang ready naman daw po siya. Ang salita niya po kasi sa akin, handa na daw siya na anak niya na lang yung matira sa kanya. Gano'n. Ano sabi mo Yun yung naman? salita niya po sa akin. Yun nga po, DJ Rocky, nai-stress po ako sa buhay ko. Parang alam ko, parang sa akin, parang gusto ko na lang mabuo yung pamilya niya. Ewan ko bakit pag nandito na nababago yung isip ko. Magaling ba? Ano yung tawang yan? DJ Hindi naman sa ganun, DJ Rocky. Pero parang gano'n na nga. Tingnan mo ikaw. Malaki. Sakto lang. Yung magaling mag-perform, ganon. Bilang parang jowa, ganon. Parang, kasi DJ Rocky actually, yung ex-boyfriend ko, seaman. Seaman siya. Kaya parang na-miss mo yung pakiramdam na laging meron nandyan sa gilid. Pero struggle, DJ Rocky, kasi ang isip ng mga tao sa amin, parang ang baba ng tingin sa kanya. Parang gano'n. Parang sinasabi na gwapo lang, gano'n. Although, gwapo naman talaga, DJ Rocky. Wala akong nakakaila. Sobra. Kaya pala. Parang yun yung isip nila. Parang, ang isip kasi nila, parang,
ako yung lahat ng gumagastos. Hindi ganun, DJ Rocky talaga. Pero sino talaga Ako nga- gumagastos? Ako nga yung nahihiya, DJ Rocky. Mas gumagastos siya sa amin. Sure ka Pero ang dyan. yun ang isip nila. Parang ang isip. Uy, pero nagregalo ka ng birthday. Anong niregalo mo? Naku po, DJ Rocky, mga t-shirt lang yun. Ano yung pinakamahal na binigay niya sa'yo? Ano? Ay, wala. Parang pag lang, lumalabas lang kami, ganun. Binibigay niya sa akin yung mga jacket, t-shirt din, ganun. Pag lumalabas kayo, tas nag-chicken joy kayo, sinong gumagastos? Ikaw siya? Parehas kami, DJ Rocky, pero parang sa akin 30%. Ganun. So meaning, hindi naman ikaw nagiging sugar mommy. Kumbaga parang feeling mo naman talagang naalagaan ka. Oo, DJ Rocky. Tsaka nararamdaman ko yun. Isip lang talaga ng mga ibang tao sa amin na ganun. Kasi, parang ang tingin nila ng God, parang yung ex-boyfriend ko dati seaman. Tapos ito, Mapera. Alam mo yun. Okay. Wait lang ha. Carlson, sandali lang. Tayo'y magbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky. And this is Top Secrets. Metro's #1